Alright, so magandang araw mga kasama. Nandito tayo ngayon sa C3. Mga kasama, itong daan na ito yung C3. So pag kayo pumunta po ng kaliwa, papunta ng R10 o Road 10. Pag kayo ay dumiretso, papunta yata ng 5th Avenue. So ito po yung NLEX SLEX connector dito sa Caloocan. So mangyari po, yung travel time from NLEX to SLEX from 2 hours magiging 20 minutes. So ito po yung karagdagang detalye regarding sa proyektong ito. NLEX Connector Road, NLEX SLEX Interchange. NLEX SLEX Connector, an 8 km all elevated 4-lane toll expressway extending the NLEX southward from the end of segment 10 in C3 Road. So ito nga yung C3 Caloocan City to PUP Santa Mesa, Manila, and connecting to the Skyway Stage 3. When completed, travel time from NLEX and SLEX will be reduced from 2 hours to only 20 minutes. Targeted for completion in 2021. So ngayon din pala ang target completion nito. Wow! The NLEX connector aims to cut travel time from NLEX to South Luzon Expressway or SLEX from 2 hours to 20 minutes and provide improved accessibility for cargo trucks bound for the Manila ports, North and South Harbor, and the international airports such as NAIA and Clark. So nga po, makakatulong din po pagdadala ng cargo sa mga truck. Laking bagay rin to. So yun nga, pagdadala ng komersyo, yung mga produkto, diretso NLEX SLEX na konektado na masama. So from 2 hours naging to 20 minutes na lang yung biyahe. Grabe. So laking bagay ito. Build. Ganyan lang po ako nakadaan dito. So try natin magpalipad ng drone para po kahit paano makita natin na mas maganda itong NLEX SLEX connector. So ito, lumapitan na tayo ng konti. Ayan, oh. Grabe yung curve, oh. Ayan, oh. So papunta ng norte po ron. Ayan, so NLEX SLEX connector. Laking bagay yung mga cargo truck natin. Minsan no, pag nasa main road talagang sumisikip yung daan kasi nga malalaki. So ayan, diretso na sila sa mga paroroonan nila pag ginamit na nila yung mga NLEX SLEX connector na yan, mga sama. Astig, oh. Ang lupit dito.
magandang drone shot nakita na natin. Ito yung mismong parang junction connector masama. So yun nga, papunta ng Road 10. So papunta ng norte. So papunta ng 5th Avenue kung nagkakamali. So papunta naman dito ng Manila. Alright, so yun po. Ano pong masasabi nyo rito? So kayo, kung shoutout po sa mga kababayan natin sa Caloocan at meron naman kayong bagong proyekto rito. At good job po sa ating pamahalaan, sa mga lahat po ng mga nangangasiwa sa build projects, sa mga private partners. Thank you very much. At kahit po may pandemya, sa tinatapos tong mga proyekto na ito. So yun nga, ano po masasabi nyo? Meron po ba kayong suggestion, violent reaction? Palagay nyo lang po sa comment section para yun nga, mapagpalitan po tayo ng kuro-kuro regarding sa mga proyektong ito. Yan, mga magagandang proyekto na to. Sabay pala so big year pala to sa build initiative itong 2021. So magbubukas yung 3 tulay, Binondo Intramuros Bridge, yung Estrella Pantaleon Bridge, tsaka yung BGC Ortigas Bridge sa along Pasig River, tsaka ito palang NLEX SLEX connector. Isa tatapusin na rin, kitang-kita naman masama yung mga dumadaan na nga So konting finishing na lang, touches yata itong ginagawa rito. Napakasulit niya itong mga ganito. Parang nakikita ko na mala Thailand na, ako po yung nagdaan ng Thailand. Talagang dami nilang ganito, mga flyover, kaya mabilis yung biyahe. So masama, kung nagustuhan nyo po itong video, niya ako po ay mag-like, comment, and subscribe with yung notification bell para updated po kayo pag may bagong time video. Thank you very much po sa pagsama sa akin sa mga quick updates lang. At yan nyo po, susubaybayan pa natin to. Lagi ko lang pong pinapaalala, mag-iingat po palagi. Kundin po mga health protocols, social distancing, face shield, face mask. Higit sa lahat, manalangin po tayo na makaraos ng ating bansa at ng mga pamilya sa pananalasa ng COVID-19. Thank you very much po. Keep safe, tiwala at malasakit. And see you po sa next vlog update mga kasama.